Alright, so good morning. Ayan, so medyo nakapagpahinga-pahinga na ako ng slide. Sana kayo din. Ang dami kong sinasabi kanina. Mabilis ba akong magsalita or okay lang? Sabihin niya pag gumibilis akong magsalita para nakokontrol ko yung sarili ko. Kasi di ko napansin, bilis ko magsalita tapos parang inahabol ko yung hininga ko. Anyway, so let's start, no? Let's continue yung pinag-usapan natin kanina. So ayan, wait lang. Dami naka-open na. No? So yun, kanina napag-usapan nga natin yung basic concepts ng human development, ano yung lifespan development, and kung ano-ano pa, no? Yung mga issues sa pag-aaral ng developmental psychology. And nag-stop tayo sa maturation, which I guess yung maturation nga, it happens eventually for some people, no? But again, we have different timings, no? May meron tayong mga iba't ibang mga pacing kumbaga sa buhay natin. So now we will talk about na kung ano ba yung mga factors na pwede maka-affect, no, dun sa mga pacings nga ng buhay natin, and kung ano ba yung mga konteksto na pwede maka-apekto sa ating buhay, not only the nature versus nurture or the stability or change, kung ano ba yung mga konteksto natin, no? Kung ano ba yung mga iba't ibang mga bagay na beyond our control that can really affect, no, how our development progresses. Okay? So, context yung tawag doon kasi meron tayong iba't ibang mga konteksto sa buhay, and yung mga konteksto sa buhay na to can, let's just say, can have a big influence, no? Kung paano ba tayo magde-develop as a person and as a human beings, no? So human beings are social beings from the beginning they develop within a social and historical context. Sabi nga nila, no man is an island. So in everything we do, in everything we have, there's always another person sitting next to each other. So hindi tayo nag-iisa, no? And sa development natin, may ambag ang ibang tao, ang institusyon, at yung history na kinabibilangan natin, no? Very specific tayo ngayon. Mamaya i-apply natin to, no? Sa pandemic, di ba? Saya, pandemic. Okay, so first context, no? First social institution na very malaki ang influence sa ating mga tao is yung tinatawag nating pamilya. Di ba? Pamilya, ang malaking ambag sa ating success at sa ating mga neurotic tendencies. So kapag ang pamilya mo ay very supportive, no, very healthy, most probably lalaki kang healthy. Pero kung ang kahit isang member lang ng family is medyo let's just say na sinusuporta niya yung theory ni Freud. I mean, sa buhay niya, no, epitome siya ng ano yung theory ni Freud or ng kung sino mang psychoanalytic theorist, medyo malaking dagok, no? Sa buhay natin yung mga ganyan. So, there are two basic kinds of family, the nuclear family and the extended family. So, mas magpo-focus tayo siguro sa extended, but of course, pag-usapan na rin naman natin yung nuclear family. So, family is your relatives basically, no? Yung first degree relatives natin, sila yung first degree family natin, and then may mga second degree and so on. So sa isang nuclear family, a household unit consisting of one or two parents and their children, whether biological, adopted, or stepchildren. So nuclear family, this is the usual family na meron tayo, nanay, tatay, at mga anak. Pwede rin naman single mother, single father, no? And pwede rin namang same sex, no? Two fathers, two mothers. So the point here is that merong magulang and then merong isang anak or isang set ng mga anak, mga first degree na mga relatives, kumbaga family, nuclear family yan. So this is very common in the USA and other Western countries, di ba? Very common na parang isang pamilya lang ang nakatira sa isang bahay. Although trends suggest that this is increasingly becoming less common, no? So that is USA, parang di ba pag ang alam natin sa Amerika, kapag 18 ka na, pinapalayas ka na. Hindi mo pinapalayas, pero more like parang inaalaw ka nang maging independent ng mga magulang mo, di ba? So ganun sa sa USA. So, pag nagkaroon sila ng family, usually, isang family lang ang nasa isang household. Okay, so this is also increasing, kumbaga dumadami na din ang ganito sa Pilipinas and even sa mga karatig bansa natin like for example sa Korea and even Japan. So yung mga yan highly industrialized na sila. So ang nuclear family is usually common sa mga mayayaman na bansa. Okay? Bakit sila common sa mayayaman na bansa? Kasi sa mga mayayaman na bansa, eh, kaya mong mag-survive, no? For example, ang income ng nanay at ng tatay, eh, or minsan kahit isang member lang actually, isang parent lang, ang income nila can actually feed the whole family na and to give the needs and wants of that family. Meanwhile, in developing countries and some poor countries, mas common ang mga extended family. So, ang extended family, this is a multi-generational network of grandparents, aunts, uncles, cousins, and more distant relatives in the traditional family form. So extended family, this is our default, no? Nung sinaunang taon natin bilang human being sa mundong ito, mas common ang extended family. Bakit mas common ang extended family? Kasi mas practical, 'di ba? Ang extended family. So sa mga developing and poor countries, no, mas okay na tumira yung sa isang bahay yung maraming miyembro ng pamilya. Bakit? Kasi ambag-ambag, 'di ba? Ambag-ambag sa renta, ambag-ambag sa pagkain, ambag-ambag sa kung ano-ano pang kailangan ng isang pamilya or ng isang household, 'di ba? So this is common in Latin America and Asia, so sa mga very collectivist countries. Although trends suggest that this is increasingly becoming less common din, no? Same with the nuclear family. So nagkakaroon ng equilibrium. And one of the main reasons as to why this is happening is yung economy. Okay? So the more kasi na yumayaman ng isang bansa, the more na nagli-lean yung mga family into nuclear families. And the more na nagiging, hindi naman problematic, pero let's say for example, nag-slow down yung economy ng isang bansa, eh, the more na pumupunta sila sa nuclear, ay sa extended family. So sa US, merong recession, 'di ba? And dumihirap ang buhay sa US, sobrang laki ng inflation and then nagkakaroon ng extension yung mga bata or yung mga students, no, sa kanilang pag-aaral, no, nagkakaroon sila ng college and then even masterals. So minsan nag-i-stay pa sila ng mas mahaba sa mga magulang nila. No, and of course, syempre, mahirap ang buhay. Minsan, nakikitira na rin din sila sa mga pamilya nila kasi nga, mahirap maging independent sa panahon nila. Okay? So, pero marami pa rin ang nuclear family sa US. Now, sa Philippines, no, ang hirap gawin ng magkaroon ng nuclear family, especially sa mga traditional na mga lugar kasi more than the economics, it's also cultural. Diba? Para kasing dito sa Pilipinas, pag bumubukod yung mga ibang tao, ang tawag nila doon is, anong tawag nila pag bumubukod yung mga tao? Tawag nila is mapagmalaki, di ba? Parang nakakapag-aral ka lang, ang yabang-yabang mo na, nagmamalaki ka na. Hindi mo, kaya mo na ba mabuhay nang wala kami? Ganun, di ba? May mga ganun silang mga patutsada minsan kapag i-assert mo na yung independence mo. So, as you can see, no, walang utang na loob. Yun yung laging sinasabi, di ba? Favorite line ng mga boomers. So, mga traditional na boomers, di ba? Parang nila yan, parang insulto kumbaga sa kanila na maging kang, na bumukod ka at magkaroon ka ng nuclear family. So, both family setup has advantages and disadvantages, no? So, and it can really affect on how a person develops. Let's say, for example, a person with who grew up in a nuclear family will find it very weird para sa mga taong di ba? Mga kunyari extended family, parang ang hirap, 'di ba? Ang hirap nung nila, parang nasanay ka sa nuclear family and then makakita ng extended family, parang ang weird, ba? Saan yung privacy? Parang ganun, 'di ba? Kasi sa extended family usually pag walang mga separate rooms yung mga 'yan. So, sa mga extended family, parang privacy is something that is of a luxury, no? Ang hirap ibigay ng privacy. Kaya sa mga taong nasa extended family tapos adolescent na sila, 'di ba? Imagine niyo. Adolescents really need their privacy because they're exploring some stuff about themselves, no? Physical and even sexual in nature. So kung walang privacy, there's a chance talaga na magkaroon ng stunt yung growth nila sa kanilang sexual self or sa kanilang psychosocial development. Diba? As opposed sa mononuclear family, eh, din, diba, may privacy sila and so on. Diba? So, yung family talaga can really have a big impact. And then, of course, extended family, marami silang mga quote-unquote mga pamilya na pwedeng, pwedeng pagkatiwalaan. Let's say, for example, magtatrabaho yung magulang. Dahil nandyan naman yung pinsan na mas matanda, pwede nilang alagaan yung bata. So, kumbaga, walang naiiwan. Diba? Kumbaga, pamilya-pamilya pa rin yung manag-aalagaan. Sa nuclear family, hindi mo magagawan. Kailangan mo mag-hire ng isang nanny. So, yung mga ganong klaseng mga changes, no, sa mga caregivers, no, mas malaki talaga yung nagiging effect niya. Kaya nga dito sa Pampanga, hindi ko alam kung sa Pampanga lang ba or even sa ibang parts ng Philippines, meron tayong tinatawag na mga sese matwa. So, yung mga sese matwa, sila yung mga inalagaan ng mga lolo't lola, no? Siguro meron din naman, no? Cultural naman sa Philippines na pag lolo't lola yung nag-alaga, parang ang perception natin is spoiled yung bata. So, parang gusto nakukuha niya lahat. Kasi, di ba, usually yung mga grandparents, they are very generous, di ba? In giving their resources to their grandchild or grandchildren. So, pag sese matwa or pinalagaan ng isang matanda yung bata, parang iba din yung kanya magiging ugali kumpara sa mga hindi naalagaan talaga ng mga matatanda. Diba? So, may mga ganong klaseng mga factors talaga that really can affect a person's development. Mapa-physical man yan, no? Social man yan, and even cognitive. And then, of course, next is yung socio-economic status. No? Very big, di naman big, pero usapin to ngayon, no? Madalas sa Twitter. Yung mga luxury items nila. Although hindi naman ako masyadong na-update, napupunta lang ako sa mga memes kapag ay sa mga ganyang mga away-away sa Twitter pag pinapanood ko si Paulul. So, socioeconomic status is also a big factor in our development, no? Kasi socioeconomic status is basically if you're poor or rich, okay? And poverty is stressful, no? And can damage children's and families' physical, cognitive, and psychosocial well-being. Mahirap maging mahirap. Diba? May pinanood niya ako, ano, pinapanood niya akong, hindi nang pinapanood, pero kinukwento sa akin na Korean novela na sabi, yung isang bida doon, I hate being poor, sabi niya, no? Nakaka-relate naman ako doon. Hirap kaya walang pera, no? So, pag poor ang isang family, of course, yung kanilang pang-araw-araw na pagkain, kanilang pang-araw-araw na gastusin, no? So, kung di makakain, syempre, magkakaroon ng nutritional deficiency o kaya naman kung makakain man pero dahil walang perang extra para pagpapaaral yung mga anak, eh talagang malaki ang magiging effect nun sa development ng isang bata. So, threats to well-being multiply if, as often happens, several risk factors, conditions that increase the likelihood of a negative outcome are present. So, kapag medyo, kunyari, for example, meron kang, hindi ka nanalo sa genetic lotto. Ano yung genetic lotto? Kunyari yung mga genes mo hindi maganda. And then, naging mahirap ka pa. Diba? Yung genes mo hindi na nga maganda, mahirap ka pa, wala kang pang healthcare, wala kang pang ano, diba? Ano mangyayari na lang doon sa taong yun? Magmumultiply, kumbaga, yung mga risk factors na yun. Kasi pagkapag mahirap yung isang tao. So, however, factors like supportive parenting or particular temperament profiles can buffer children against ill effects. Ang kagandahan naman, kapag mayroong supportive na parents, no, may mga ganun akong kilala na parang mahirap sila pero dahil isa sa mga magulang nila is very supportive sa kanila sa pag-aaral nila, no? Kahit yung tatay nila mismo, parang yung usual na mga tatay noong unang panahon na parang babae ka lang, hindi ka dapat mag-aral, sa bahay ka lang. Tapos yung nanay naman niya is very supportive sa pag-aaral, pinag-aral niya pa din and so on. Parang, and then of course, yung temperament, ugali, no? Na very porsigido. So eventually, nakatakas or nakaalis din siya sa tanikala ng kahirapan, sabi nga nila. So parang hindi naman ibig sabihin na mahirap yung isang tao is forever na siyang mahirap. Although madalas ganun kasi mahirap nga naman kumalawala kasi parang nagmumultiply lahat yan eh. Di ba? Pag wala kang pera, pag mahirap ka. Pero hindi naman lost cause yun. Minsan nga, nagiging strength pa ng ibang tao yung kanilang poverty. Kasi parang napapagtagumpayan nila, kumbaga nagiging motivation nila yung poverty para yumaman sila or something like that. Diba? So, pwede natin gawing motivation yun, no? Pag feeling natin di tayo motivated, no? Di enough yung kay Nox yung pangalan nun, kay St. Donald, no? No? Di enough na ganun lang, nabasahin lang natin yung kanyang mga words of motivation, kailangan isipin natin na pag di tayo magtatrabaho, wala tayong kakainin. No, sabi nga ni Mimi, tinatamad ka? Paano ka kakain? Sabi niya ganun. So, yan. Socioeconomic status. So, poverty, it's a two-way street, kumbaga. Pero, mas taas pa rin yung chance na parang poverty is a problem. That's why the government, no, or at least man lang pinapakita ng government na they want to eliminate poverty. But I don't want to dig deeper down that rabbit hole. So, ideally speaking, yon yung gustong gawin ng mga gobyerno, tanggalin ng poverty kasi poverty is really a problem sa developing nations. Okay? So, kapag kasi mahirap ang population mo, mahirapan silang maging educated, mahirapan silang mag-develop physically, and then pag sila nag-develop na maayos, of course, maapekto yung economy ng isang bansa. So, kailangan talaga parang ano yan, positive feedback loop. Pag mas maraming mahirap, mas nadami mahirap. Okay? Kasi pag maraming mahirap, hindi sila makakapag-aral, hindi nila ma-improve yung sarili nila, hindi sila magpuput up ng value sa society. So pag walang value yung society, bababa yung value ng currency, bababa yung value ng country, and then eventually, walang mag-i-invest dun sa country na yan dahil walang mag-i-invest sa country na yan, wala rin masyadong magkakaroon ng opportunities. Then dahil walang opportunities, marami ang mahihirapan. Diba? Economy. Economics 101. So, sana hindi nyo tinulugan ang inyong economics class. Diba? Nag-economics kayo, tama? Nag-economics ba? Nag-economics kayo? Kumusta yung economics ninyo? Masaya ba? Ako, nag-enjoy ako. Nag-enjoy ba ako? Hindi, kasi nag-self-study ako sa economics. So, but again, other than poverty, affluence, no, or being maluwag-luwag sa buhay, does not necessarily protect children from risk. So, hindi ibig sabihin na mayaman ka, safe ka na, kumbaga, no? SHS po. So, ayun nga pala, nilagay na sa SHS yun. So, sana hindi niya siya tinulugan kasi malaking, ano yan, malaking factor yan sa development. Demand and supply. Actually, demand and supply is also, ano, it's also applicable in the, no, pero macroeconomics tayo, no, macroeconomics. So, parang economy yan ng isang bansa. At least, meron pa rin kayo. Mabilis na lang i-connect lahat ng mga yan. So, speaking of demand and supply and then economics, no, again, affluence does not necessarily protect children from risk. Hindi ibig sabihin na mayaman ng isang tao, wala na siyang problema. Meron siyang problema pero ibang klaseng problema naman ang pwede niya ikaharapin, di ba? So, some research has shown that adolescents, particularly girls, from affluent families are at a higher risk for substance abuse problems and show levels of substance abuse that are higher than national averages. So, yung mga mayayaman, usually nagkakaroon sila ng problem sa substance abuse. No? Nagda-drug sila or something like that. And then some are also at risk, or some of the increased risk may be the result of pressure to achieve and being left unsupervised by busy parents. So, yung substance abuse na to, hindi lang naman yung pagbubulakbol, no? Yung mga iba kasi parang, lalo na sa Western world, lalo na, let's say, for example, sa mga developing countries like sa Korea, di ba? Energy drink addict yung mga tao doon. Kasi, pag di sila mag-energy drink, di sila magka-caffeine, di sila mag-stimulant, di sila makapag-aral na mabuti. Alam niyo naman sa Korea, ang buhay ng mga bata doon, nag-aaral lang. So, para, kumbaga, dahil meron silang panggastos for that kind of substance, talagang tumataas yung chance nila na maging abuser ng substance na yon. Okay? And then of course, sinasabi nga din na yung affluence, di ba? Hindi naman ibig sabihin na mayaman yung tao, yung masaya siya. Pero maraming mayaman ang masaya. Don't get me wrong. Okay? Money can buy you happiness. So, wag natin gawing excuse yun ng money can buy you happiness. So, but of course, hindi lang, not everything can be bought by money. So, meron silang mga problems. Let's say for example, sa sobrang busy ng mga magulang, di na sila napapansin. Diba? Ang daming ganun. Marami tayong mga, siguro, I think, sa batch ninyo, meron kayong mga kahit isa or dalawa man lang na sobrang yaman. And then, yung main problem niya is parang hindi siya napapansin sa bahay. So, parang, dun nag-revolve yung problems niya. Diba? O kaya naman, merong mga iba na sobrang poverty, no? Ang ginagawa is, yung mga magulang, ginagawa silang mga, ang tawag dun, retirement plan ng mga magulang, no? Yung parang may mag-aanak sila para may mag-alaga sa kanila. Tapos eventually, napapressure yung mga bata, di ba? Pag wala silang sahod o kaya hindi sila nakakapagbigay ng pera sa mga magulang, parang na-stress sila kasi it's either self-inflicted or family-inflicted na pressure. So, again, social economic status can really hamper the development. Again, yung development hindi lang sa childhood yan, na hanggang adolescent, hanggang adulthood yan. So, kapag sa adulthood, eh, parang hindi mo na nakukuha yung mga task na kailangan mong gawin. Like for example, to become independent, di ba? Eh, dahil may dependent ka, no, imbis na magagawa mo yung gusto mo, eh, kailangan mong isipin muna yung mga dependents mo, aka yung extended family, no? Kasi breadwinner yung taong yun. Di ba? Yung mga socio-economic status, it can really affect, no, the way we handle our problems on certain life stages in our life. Okay? So, and then of course, culture. Malaking factor din ang culture. Refers to societies or groups' total way of life, including its customs, traditions, laws, knowledge, beliefs, values, language, and physical products, from tools to artworks, all of the behavior and attitudes that are learned, shared, and transmitted among members of a social group. So, culture, I don't really need to emphasize or kung baga kung ano yung kultura, kasi nag-UCSP na kayo. Understanding Culture, Society, and Politics. Maliban na lang sa mga hindi inabutan yung new curriculum. So, culture really is a building block of personality. No? Building block siya ng personality, and of course, it can really affect your development. So, especially nowadays, sa culture natin, nagkakaroon ng cultural shift, di ba? Kaya sa tingin ko, this is just my opinion, no? Kaya sa tingin ko nagkakaroon ng mataas na rate ng depression among teenagers nowadays is because nagkakaroon ng cultural shift. So ano yung cultural shift na nangyayari? Kasi yung mga Gen Z, naiipit sila dun sa traditional tsaka dun sa modern way of living. So, meron kasi tayong traditional na yun nga. Yung traditional na dapat ganito yung gawin mo, no? Dapat pag nagkaroon ka ng trabaho, bibigay mo sa magulang mo yung muna mong sweldo and something like that. And then, meron tayong cultural shift na parang nagiging modern na, nagiging mas western na, dapat independent yung mga magulang and then independent yung mga bata. So, nagkakaroon na, naiipit sila. So, anong pipiliin nila? Yung cultural shift na dapat sila yung mag-focus sila sa sarili nila or mag-focus sila dun sa pangangailangan ng pamilya nila. 'Di ba? So malaking pressure sa kanila 'yon. So yung kanilang pag-achieve ng identity now is nagkakaroon ng mas malakas na pressure, no, kumpara sa mga millennials tsaka sa mga baby boomers, kasi yung mga baby boomers very straightforward lang. Yung mga millennials medyo may konti silang conflict, pero siguro dahil mas medyo matanda na yung mga millennials, no? So tapos na dun sa identity versus role confusion. So nalagpasan na namin yun. So alam na namin kung ano yung ginagawa namin somehow compared sa mga, syempre mga Gen Z, ngayon pa lang kayo tumutungtong dun sa identity versus role confusion. Tapos nagkataon pa na may cultural shift na nangyayari. So ayun, no? Bakit nagkaroon ng matindihang cultural shift? Because of computers and telecommunications, no? Madali na lang i-transfer ang culture ng ibang kultura sa kultura natin. So ano yung mga vehicle ng cultural exchanges? Memes, di ba? Yung mga memes natin, meron tayong mga international memes, meron tayong mga local memes. And usually these memes are carrying some culture, no, from other countries. Okay? And we also export our own culture through memes. Not only memes, but also through movies, music, and memes again. Okay? So maraming mga cultural shifts ang nangyayari nowadays. Sobrang bilis ng pagbabago ng kultura natin. Kasing bilis ng pag-update ng iPhone ng kakilala mong mayaman. Diba? Every year may bago sa kultura natin. Kaya ayun, siguro kaya yung mga bata, yung mga Gen Z ngayon, eh, nalilito. Saan ba sila lulugar? Kasi nga, iba-iba everyday yung uso. Diba? So, ayun. Kayo ba? Gen Z ba kayo? Or kasama kayo sa millennials? Gen Z di ba kayo? Hindi ako sure eh. So, ayun. Ethnicity. Ethnicity, this is yung ethnic group consists of united distinctive culture, ancestry, religion, language, national origin, all of which contribute to a sense of shared identity, attitudes, beliefs, and values. So, sa Pilipinas, yung ethnicity more on, for example, yan, I'm not really sure, no, kasi hindi ako sociologist, no, but as far as I can understand, no, yung mga ethnicity natin, like for example, Kapampangans, Tagalogs, Ilocanos, Bisaya, mga Aita, yan, ethnic group yung mga yan. No, so may mga kanya-kanya tayong ethnicity. So mga Kapampangan, ganito sila, yung mga Tagalog, ganito sila, mga Ilocano, ganito sila. Diba? So ethnic and cultural patterns affect development by their influence on the composition of a household, its economic and social resources, the way its members act toward one another, the food they eat, the games children play, the way they learn, how well they do in school, and occupations adults engage in, and the way family members think and perceive the world. So, ibang-iba ang ethnic, kumbaga, kunyari sa mga Kapampangan, ibang-iba ang mga Kapampangan kumpara sa mga nasa Manila. Okay? Ang mga Kapampangan mas let's say for example, mas traditional and mas religious ang mga Kapampangans compared sa mga Tagalog na nasa Manila. 'Di ba? Yung mga ganung mga changes, 'di ba? Yung mga ganung mga difference usually can really have a big impact sa child rearing ng dalawang ethnicity na 'to. Okay? So, 'di ba, sabi nga nila, mga Kapampangan mayabang sila or something like that, 'di ba? Ano 'yun? Ethnic gloss ang tawag doon, overgeneralization that obscures or blurs such variations. Pero, you know, proud ng mga Kapampangan. Hindi sila mayabang, proud sila. Sana ako doon, de joke lang. So, 'yun, yung mga ethnicity na 'yan, they can also have a big effect, no, sa ating development. Hindi lang siya ibig sabihin, kumbaga pag Kapampangan, iba yung Kapampangan, iba yung Tagalog, iba yung child rearing practices nila. Okay, although syempre may similarities, but still yung mga differences na yun can make a big impact sa development ng isang bata or ng isang tao in general. Okay, and then race. So race is a big or hot issue sa West, no, lalo na sa USA, alam niyo naman sa USA. Historically and popularly viewed as an identifiable biological category, is more accurately defined as a social construct. Kasi before, parang for example, blacks and whites, parang yung mga sinaunang mga tao noon historically, ang tingin nila sa mga blacks is ibang species ng human beings, no? Pero biology and evolutionary study suggests that all humans, no, kahit anumang kulay ang balat niyan, belong to the same taxonomic classification, Homo sapiens. So we are all humans. Race is just a social construct. So para siyang ethnicity, di ba? Parang social construct siya. Hindi naman ibig sabihin na Kapampangan ako, Tagalog yung isa, eh, hindi na magkaiba kaming species ng tao. Hindi, pares lang, di ba? Magkaiba lang talaga ng kultura. So there are important differences in outward appearance of people from different geographical regions, no, the different skin color. Pero the end of the day, we still have the same genes, no, the genes of Homo sapiens. So para-pares lang tayo, iba-iba lang talaga tayo ng kulturang kinagisnan. Okay? Pero yung mga yan, no, yung culture, race, and ethnicity natin, they are really big factors in defining who we are and defining how we are. Develop, kumbaga, in this world. So they are also continuously shaped and redefined by social and political forces. So yung mga kultura, no, yung mga paniniwala natin, mga values natin, hindi naman static yung mga yan, nagbabago yan, di ba? Compared before, like for example, even here in the Philippines, no, before yung mga babae hindi pinag-aaral, pero ngayon, di ba, mas marami ng mas educated na babae kumpara sa mga lalaki. So nag-iiba yan. It changes, no? And it really depends on what happened in that particular place, in particular geographical area. So geographic dispersion and intermarriage together with adaptation to varying local conditions have produced a great heterogeneity of physical and cultural characteristics within population. So culture, race, and ethnicity is also a big factor or a big context to consider when we are looking at the development of a person. Okay? So, again, if you have any questions or clarifications, no, wag kayong mahiya, i-chat nyo lang para masaya-saya yung buhay natin. Okay? And then next na kailangan nating i-consider sa context of development is yung gender or sex, no? So gender refers to the characteristic of people as males and females. Few aspects of our development are more central to our identity and social relationships than gender. So, of course, gender is a big factor, but again, no, lalo na sa movement ngayon, no, hindi na masyadong tinitignan yung gender, pero meron pa rin siyang effect. Okay? So, sa development, let's say for example, males and females, compared just kunyari sa toddler, sa childhood, no, papansinin niyo mas mabilis ang development ng speech ng mga babae kumpara sa mga lalaki. No? Ano yan? Statistically significant yung differences ng mga yan. So we can say that gender or the sex plays a role in the development of a person. Okay? And then for example, sa mga babae, yung kanilang physical development, nagpipeak sila mga 20s, mid-20s or 27. Pero yung mga lalaki, they can have a child, no? Kahit anong edad pa yan. Tignan nyo si Vic Soto. 16 na siya pero nagkaanak pa din siya. Sa mga babae, hindi. Pag 16 na sila, malabo na magkaanak yan. Diba? Meron differences talaga. Okay? Kahit sabihin nilang there's hindi gaanong dapat pansin na ng gender, meron pa din. No? Meron pa rin at meron pa rin pagkakaiba ang babae sa lalaki. Okay? So, inadequate educational opportunities, violence, and mental health issues are some of the problems faced by many women. So, marami ang na-abuse, marami ang parang hindi napapakinggan ng mga babae. So, usually sa kanilang development din, parang malaki din yung effect nun. No? Lalo na sa kanilang self-esteem, sa kanilang mental health in general, and sa kanilang psychosocial status. And gender roles and of course expectations may also have an effect on person's development. Let's say for example, sa mga babae, lalo na dito sa Philippines, na meron silang word na babae ka pa man din. Diba? Parang mga ganun na mga sexist na ano, na parang pag babae ba, diba? Kailangan, may mga certain expectations, diba? Sa behavior nila, no? O kaya naman, oh, dapat gantong edad na may anak ka na, diba? Yung mga ganyan-ganyan silang mga sinasabi. So, yung expectations, no? So, minsan, nakaka-apekto yun sa mismong tao. Yung parang, ano ba pakin itong taong to? Ba't niya ako pinag-aanak? Siya ba magbabayad? Parang gano'n, diba? Parang, ayun, so, and then sa mga lalaki din, no, may mga certain expectations, no, certain gender roles. So, ang mga lalaki, mas pressured sila to do well economically speaking, kasi kung hindi sila mayaman, eh, mas mababa yung chance nila na parang makag-survive, no, sa society in general. Okay? So, yung mga gender roles din, or mga gender or sexual preferences or sexuality can really have an effect, no, sa development natin. Most especially sa physical, and then of course sa cognitive, di na masyado, but on the psychosocial, medyo malaki yung pagkakaiba. Sa cognitive, medyo ano eh, may mga advantages, disadvantages eh. Let's say for example, sa logical and analytical thinking, mas statistically speaking, mas mataas yung scores ng malala compared sa mga babae, and so on, yung mga ganun. Pero in terms of emotional regulation, mas magaling ang mga babae compared sa mga lalaki. So, minsan tayo sila dun sa cognitive aspect. Okay? Pero physical, magkaiba. Mataas ang pain tolerance ng mga babae. Ang mga lalaki, pag nagkasakit na lagnat, feeling nila mamamatay na sila. Yung mga babae, may trangkaso ng 40 degrees pero naglalakad pa rin sila, nakapaggawa pa rin sila ng mga gawaing bahay. Yung mga lalaki, 37.5 lang, ayun, feeling nila mamamatay na sila. So yung mga ganang mga differences, di ba? So, ang point ko lang dito is may difference sa babae at sa lalaki. Okay? And then, of course, the most interesting, at least for me, is yung historical context of development. Kasi, hindi lang yung family, hindi lang yung socioeconomic status, hindi lang yung gender, yung malaking effect, no, sa development ng isang bata. Historical context is also a big factor. So, there are two contexts, no, sa historical context natin, or normative and non-normative. Sa normative, may dalawang klase ng normative influences. So, first normative influence is yung age-related influence or peer age group. So, basically, yung sinasabi nito, may mga certain milestones tayo dapat na ma-achieve on our history. So, highly similar for people in a particular age group, so the timing of biological events is fairly predictable within normal range. So, for example, people don't experience puberty at the age of 35 or menopause at the age of 12. Diba? So, may normative na ano tayo, milestones tayo. So, sa mga babae, usually, ang normative, normative growth nila, pag 12 na sila, doon na sila nag-start mag-menarche, and then eventually menstrual cycle. Sa mga lalaki naman, nag-uumpisa sila magkaroon ng growth spurt around 13, 14, 15. Diba? And then nagme-menopause yung mga babae at around 35 to 40. No? And then yung mga lalaki naman, wala silang, nag-andropause sila pero hindi ganun ka-dramatic kamukha na sa mga babae. So yung mga yan, normative age-graded influence lang yung mga yan. So timing ng biological effect, ng events, no? o kaya sa biological, maliban sa biological, pati sa cognitive, no? Anong edad nag-uumpisang magsalita yung mga tao? Usually, yung mga 3 years old and above, sila yung mga nagsasalta na. So, yung mga normative age graded. So, ang tinitignan dito is yung history, throughout history, sa gantong edad, anong mga milestones yung nakukuha nila. Okay? And then, meron tayong tinatawag na normative history-graded influences. So, this refers to the historical generation. Okay? Dito na pumapasok ang baby boomers, millennials, Gen Z, Gen Alpha. Although yung mga to, yung baby boomers, millennials, hindi naman sila scientific. Pero, walang psychological research na magbavalidate sa mga existence na mga construct na yan. So again, it's a social construct. So normative history-graded influences, or ito yung mga influence na kung saan certain historical events or certain significant events can shape the behavior or attitude of a historical generation. Let's say for example, di ko alam kung familiar kayo sa Great Depression ng USA, so na kung saan sobrang baba ng economic activity ng USA. I think this was before World War II, no? If I'm not mistaken. So before World War II, as in talagang sobrang hirap ng USA. So to the point na parang yung mga sako ng patatas, no? Nilagyan nila ng design kasi nalaman nila na yung mga ibang pamilya ginagawa nilang damit ng mga anak nila yung mga sako ng patatas. No? So, mas tumaas yung sales nila kasi yun yung bibilin para magamit, dual purpose kumbaga, di ba? So, ganun kahirap yung USA noon. So, parang nagkaroon sila ng tendency na hoarder sila. Hoarder not in an abnormal way, pero mas mataas yung chance nila na magkaroon ng tendency na mag-hoard ng maraming resources kasi nga lumaki silang mahirap, no? O kaya naman sa World War II, syempre World War II yung mga yan, talagang gira yung mga yan, naging hoarder din yung mga tao. And then nagkaroon ng exodus, nagkaroon ng mga, tawag dito, emigration ng mga tao. So talagang mas open-minded sila sa maraming kultura, yung mga taong nasa World War II. And mas mas naging hardworking din sila. Diba? And then, yung latest na historical significant event, no, na present tayong lahat, is yung 2020 pandemic. Okay? So, in 2020 pandemic na yan, naapektuhan niya lahat ng age group. Let's say, for example, yung mga bata na pinanganak ng pandemic. Paano naapektuhan ng pandemic ang mga yan? Wala silang kalaro. Diba? Wala silang kalaro. Kung dati, yung mga iba talagang iPad na lang, pero may mga naglalaro pa rin sa daan. Pero no 2020 pandemic, wala. 2 years yun. Tapos, yung mga toddler noong 2020 pandemic, imagine niyo paano naapektuhan yung buhay nila noon. Hindi sila nag-aral ng maayos. Kasi very kailangan talaga ng mga bata yung social interaction kapag 3 years old and above sila, 3 to 6 years old. Pag wala silang social interaction, mas stunt yung growth nila, cognitively and psychosocially speaking. Tapos yung mga Gen Z, no? Nagkaroon kayo ng online class, 'di ba? Ang laking effect niyan sa ano niyo, sa professional life niyo siguro, no? Sa mga millennials, medyo advantage sa mga millennials ang I mean in my opinion, no? Medyo advantage yung pandemic kasi hindi mga millennials yung tinamaan ng sa sakit. Tapos well-equipped sila for digital age. And then somehow siguro yung mga iba may ipon, so na-invest nila kasi bumaba ang economy, economy noon eh. So maraming mga millennials na nag-invest kasi bumaba yung values ng mga kumpanya. So nag-invest sila, tapos nang tumaas ulit, ayan, kumita sila. 'Di ba? And then sa mga boomers, of course, syempre, tragic 'yung nangyari sa kanila kasi majority ng mga tinamaan talaga ng death ng COVID is yung mga nasa 40s to 60s, 'di ba? And so on. So as you can see, those historical events really hampered, no, really affected the development of people. That's why it's very important to see, no, or to at least consider yung historical context ng isang tao. Kung saan ba siya nanggaling, di ba? So ayun, sabi nga, challenge ang mga parents to teach their children, di ba? Imbis na maglalamyerda na lang ang mga parents, no, kasi medyo matatanda na yung kanilang mga anak, pwede na nilang iwan sa mga school, hindi pwede sila magtuturo, di ba? Ang laking effect ng pandemic, and this pandemic is a significant event. So imagine other significant events that unfolded throughout our history. No? So iba ang, kunyari, yung mga lolo't lola natin ng World War II, di ba? Iba yung kanilang mga values. Ang mga magulang natin na nasa 40s to 60s, mga baby boomers, sila yung mga very idealistic. Kasi nung baby boomers, dito bumulusok yung economy after ng World War II. Kasi nag-ano yung capitalism nun. Sobrang lumakas yung kapitalismo. So, very positive lahat ng nangyari sa mga baby boomers. Kaya parang ang taas ng ideals nila. And then ngayon na parang bumababa yung economy ng buong mundo, parang nagiging, di ba dapat hindi ganito, dapat ganito yung gawin nyo. Kasi sa kanila doon, parang ang nangyari, pag meron silang ginawa, feeling nila, naging effective kasi merong rewards yung nangyayari sa kanila. So, lahat ng ginawa nila noon, feeling nila applicable sa panahon ngayon. Kaya pag nagle-lecture sila ng mga mas bata sa kanila, parang feeling nila eh, tama sila kasi nung panahon nila, tama yung ginawa nila. Pero hindi nila alam, sa panahon ngayon, iba na. No? Hindi lang employment ang magbibigay sa iyo ng pera. YouTube din pwede. Or yung mga ibang online jobs. No? Hindi na enough ang isang employer mo lang. Hindi enough na maging loyal ka sa isang employer. Kailangan maging loyal ka kung sino malaki ang pinapasahod. Kasi iba na yung panahon dati sa panahon ngayon. Mas idealistic sila dati compared ngayon. Ngayon, mas practical. Diba? As you can see, yung mga ganong mga events, diba? Yung mga ganong economic events, mga historical events really have a big impact. No? Yung pandemic, it's a biological event. Diba? Ang laki ng epekto ng mga ganong klaseng mga ano natin. So, ang point ko dito is, when we are looking at a person in a developmental psychology perspective, hindi mo lang titignan yung own history niya, titignan mo din kung anong history ang nabuhay siya. And paano yun nakaapekto sa kanyang buhay. Okay? Di ba? I'm saying too much. Sorry. Pero I'm just really enjoying how it really connects with each other. Yung developmental psychology, history, and whatnot. Okay? So I hope you also see the point or you also see how connected everything is sa developmental psychology. Okay? Sige. And then, meron din tayong tinatawag na cohort. So, yung cohort, a group of people born about the same time. So, this is not the same with historical generation, no? Hindi siya the same with baby boomers and ano. Kasi historical generation may contain more cohort. For example, millennials include cohort from 1990 to 1995 or 1996. Okay? Yung mga cohorts na yan, part sila ng historical generation only if they experience major shaping historical events at a formative points in their lives. So, yung cohorts parang ano yan, yearly yan. Okay? Yung historical generation, isang generation yan, usually. Okay? Mga 5 to 10 years, usually yung mga yan. Okay? So, cohort. Pag lagi natin ginagamit yung cohort na to yan throughout the discussion. So, I suggest na i-take note nyo, mental note nyo yung cohort. Okay? And then next is yung non-normative influences. So yung normative influences, ito yung parang karamihan nararanasan. Okay, ito yung normal, di ba? Napag-aralan natin sa psych-assessment, pag sinabing normal, meron kang isang group of people. Kaya nga normative siya. So group of people yung tinitignan natin sa normative. Sa non-normative naman, non-normative historical context, isang tao lang. No? Yung historical context ng taong yun. AKA psychoanalysis. Ano ba yung past? No? Are there unusual events that have a major impact on the individual lives or on the individual lives? Basta doon sa buhay ng taong yun that they were disturbed sa sequence ng life cycle nila. Diba? So dito pumapasok yung personal history ng development. So meron tayong normative, yung majority, and then meron tayong non-normative. Let's say for example, non-normative yung context ng pandemic. And then, yung normative is yung context ng pandemic. And then, yung non-normative is, for example, namatayan siya ng kanyang mahal sa buhay during the pandemic. So, non-normative influence na yun. Okay? So, these are unusual events that have a major impact on individuals' lives because they disturb the expected sequence of life cycle. No? So, this is very personal in nature. No? They are either typical events that happen at an atypical time, such as death of a parent, when the child is young, or atypical events such as surviving a plane crash. O kaya naman surviving a murder attempt or something like that. So, some are not expected, some are a result of the decision. Like for example, having a baby early or late. Okay? Non-normative din yan. Okay? Although some would argue, sir, aksidente lang naman po na nagka-baby siya. Hindi pwedeng aksidente yun. Hindi naman siya pwedeng binangga ng lumaragas ang penis, di ba? So, may decision making pa rin na nangyari doon. So, it can be expected, it can be a result of not so good decision in life. Okay? So, ayun. So, mga non-normative influences, yung mga yan. Gasgas na yun, yung sabihin, aksidente lang po lahat ng nangyari. Gok. Parang, what? Hindi siguro. Ikaw ang nag-decide na magstay doon ng matagal, ng kailang dalawa. Di ba? But anyway, it's ano yan, personal decisions yan, personal experiences yan mga yan, but still, they are really big factors to influence our development. Okay? So, taken together, these three types of influences, normative age-graded, normative history-graded, and non-normative, contribute to the complexity of human development as well as the challenges people experiencing in trying to build their lives, diba? So, malaking factor talaga yung history ng isang tao. So, another thing yung that we need to consider is yung timing ng mga influences na yan, no? For example, yun nga, yung historical influences na yan, sino palagay nyo yung pinakatinamaan dyan? Marami pwede tayong sabihin. Let's say, pwede natin sabihin na tinamaan dyan yung mga toddler kasi nasa critical period sila of learning. Diba? Yung mga toddler na kailangan ng interaction with friends and teachers. Dahil hindi nila nagawa yun during their formative, their critical period of toddlership. Toddlership ba tawag? Toddlerhood? Specific na hindi magkakaroon ng problem sa development nila. So, critical periods, yung critical period, it is the specific time with a given event or its absence has a impact, specific impact on development. So, if a necessary event does not occur, let's say for example, ng pandemic, hindi nag-occur yung face-to-face interaction ng mga toddlers, ayun, may maaapektuhan yung maturation nila, yung kanilang cognitive and psychosocial maturation. Diba? Hindi ko sure kung meron ng studies ngayon na ginagawa sa mga toddlers na yung mga toddlers ng pandemic, pero I hope, no? I hope merong mag-study doon para makita natin kung ano ba yung naging effect ng pandemic sa kanila. So the length of critical period is not absolutely fixed, of course, no? Hindi naman ibig sabihin na toddler lang eh, yun lang yung critical period. Minsan nag-extend yan, minsan eh, umiikli yung window. So, meron tayong tinatawag na imprinting, no? Example ng critical period is yung konsepto ng imprinting. Si Konrad Lorenz yung nagana dito, 'di ba? Yung parang nung na-hatch yung mga ducklings, tapos siya yung unang nakita na gumagalaw, so akala nila siya yung nanay. So, siya yung laging sinusunod. So, na-imprint dun sa mga ducklings na yon na siya yung nanay. So, yung critical period dun is yung ka-hatch nila. Nung na-hatch yung egg na yon, yung time between hatching, seeing a first moving thing is the critical period. No, kung na-miss ni Konrad Lorenz yun, yung critical period, no, it's either may naunang nag-move sa kanya or di siya yung unang nakita ng duckling, eh hindi mai-imprint sa kanila na siya yung nanay. Okay? So, meron din ganun yung mga tao. But not only in imprinting but also in learning, in psychosocial aspect, and also sa physical natin. Okay? So, for example, ang critical period ng mga bata, kapag kapanganak, dapat may air supply yung mga yan. Kasi pag hindi sila nagkaroon ng matagandang air supply, ang tendency magkakaroon sila ng intellectual disability kasi kulang yung oxygen sa brain. Yung mga ganun. Okay? Critical period sa mga yan. So, another critical period is if a woman receives X-ray, no, on a certain time, it can also affect the fetus, no? Muscle problem interfering with the ability to focus eyes on the same object is not corrected within a critical period early in years. Depth perception will probably not develop, no? Kunyari, pag may problem sa mata tapos hindi na agapan, no? Maglalala, hindi na mababalik. All children must be exposed to linguistic input and social interaction in early in life development. To develop language in the typical fashion. Ito yung sinasabi ko kanina. Diba? So, yun. And then meron din tayong tinatawag na sensitive periods. So when a developing person is especially responsive to certain kinds of experiences, no? So because many aspects of development, even in physical domain, have been found to show plasticity or modifiability of performance. So parang hindi kasi enough yung critical period. May mga times kasi na parang yung may mga tinatawag tayong sensitive period na kung saan sensitive yung isang bata sa mga experience. Like say for example, yung mga adolescent. No, sensitive period nila yung adolescence nila kasi kung sino yung magiging idol nila, no, kung sino yung magiging mga role models nila, it can really make or break their career or their life, 'di ba? Sensitive period 'yon. And then plasticity sa development, range of modifiability or performance. So plasticity is the ability of the brain, no, to change or to change our characteristics or change our behavior. So there is a growing evidence that plasticity is not just a general characteristic development that applies to all member species, but there are individual differences in plasticity of responses to environmental events as well. So may mga ibang tao na plastic, hindi naman yung plastic na hindi totoo, no? May plastic, ibig sabihin very very modifiable, very malleable sila sa kanilang behavior. Pero meron din mga tao na resistant, no? Sa abnormal psychology, sa therapy, ang tawag nila dyan, yung mga resistant to therapy, no? Kasi medyo stringent sila, hindi sila open to change. Okay? May mga tao ganun. Parang personality nga, openness to change, no? So yung mga tao mataas ang openness to change, mataas yung plasticity nila, no? So it appears as if some children, especially those with difficult temperaments, those who are highly reactive, and those with particular gene variants may be more profoundly affected by childhood experiences, whether positive or negative, than other children. So yung plasticity na yan, it can go either way. It can go positive or negative. Kasi kung masyadong plastic ang isang bata or isang tao, mas sensitive siya sa change, no? Mas open siya sa change, malaki magiging effect ng mga childhood experiences niya. Okay? Ngayon, kung yung childhood experience niya is not good, of course, hindi din good yung mangyayari sa development niya. Diba? Ngayon, kung maganda naman yung ano niya, yung childhood niya, eh, mas maganda yung magiging, ano niya, magiging upbringing niya. Kaya nga may mga taong, di ba, kung mapapansin nyo, kaya hindi nag-apply si Freud lagi sa ibang tao na despite having traumatic experiences during their early years of life, hindi sila nagiging problematic. Bakit? Kasi hindi sila ganun ka-plastic. Kumbaga hindi sila ganun ka-affected talaga dun sa mga nangyayari sa kanila during their childhood. Meron din naman mga iba na parang, ang ano lang, yung parang konting stress lang ang nangyayari sa kanila nung bata sila, eh, bigla lang naapektuhan yung kanilang development, no? The same with PTSD. Di lahat ng tao nagkakaroon ng traumatic experiences is nagkakaroon ng PTSD. It really depends on their plasticity siguro. Okay, so that is plasticity in terms of development. So itong mga to, yung critical period, sensitive period, plasticity, this can also influence, no, on how other contexts, yung family, yung history, can affect the development. Nakikita nyo yung, ano, yung interaction nilang lahat. Parang, yes, ito yung mga context of development, family, no, yung external, pero yung tao mismo, meron din siyang mga critical periods, meron siyang sensitive periods, meron din siyang plasticity on how to respond on the historical and family context. Okay, ganun siya. Ganun siya ka-complicated. Ganun siya ka-complex, kumbaga. Okay? So, ayan. Again, if you have any questions or clarifications, no, huwag kayong mahiyang magtanong kung may right med ba ninde, joke. So, huwag kayong mahiyang magtanong para magano. Kasi, pag nagsalta akong tuloy-tuloy, ayan, minsan hindi ko na napapansin yung sarili ko. Okay? So, ayan. So, moving on. Let's discuss the lifespan developmental approach. So far kasi yung mga napag-usapan natin, they are basic concepts, no? And nagpo-focus siya more on contextual influences, no? Yung mga influences ng mga kumbaga, ano yung mga nag-i-influence sa development ng tao. Now, we will go on dun sa actual development ng tao. So yung lifespan developmental approach by Baltis et al. So, ito yung mga principles ng lifespan developmental approach. So, first is that development is lifelong. So, I've mentioned kanina, hindi nag-e-end ang development sa adolescent. Hindi nag-e-end ang development kapag nagkaanak ka na. Kasi after mo magkaanak, meron pang mga next chapter yung buhay mo, no? Hindi nag-e-end doon yung buhay mo pag nagkaanak ka kasi magcha-child rearing ka pa, no? And then of course after mag-child rearing, pag dumanda na yung anak mo, anong gagawin mo sa buhay? Hindi naman ganoon kasi mahaba ang buhay ngayon. Hindi naman katulad dati na pagtanda ng anak eh usually parang pa-decline na yung buhay ng magulang. Ngayon minsan may asawa't anak na yung anak, pero yung tao pa rin na yun, eh, medyo malakas pa. So, anong gagawin mo sa buhay mo? Diba? Mayroon mga ganun. So, midlife crisis yung tawag dun. So, yung development is lifelong. So, after magkanak, after mag-child rearing, meron pa rin susunod. No? After mong mag-suffer sa di midlife crisis, basta dun sa midlife crisis yun, diba? Tayong 40 years old, no? So, quarter life crisis pala yung dun sa, sa millennial. So, midlife crisis, after mo sa midlife crisis, mayroon pang panibagong crisis, yung death crisis, diba? Or mga ganun. So, it's lifelong. And then, multidimensional siya. As we've talked about naman, ang daming konteksto ng development. And development is also multidirectional. So, what do we mean by multidirectional? As people gain in one area, they may lose in another, sometimes at the same time. How does this work? For example, sa children. Sa mga children, usually yung development nila pataas. No? Pataas siya. Bakit siya pataas? Kasi yung physical nila pa-improve, cognitive nila pa-improve, psychosocial nila pa-improve. Pero yung mga adolescent, no? Tumataas yung physical nila, pero yung kanilang language acquisition is pababa na. Ibig sabihin, kapag adolescent na yung bata, mahirap na siyang makakuha ng bagong language. Okay? Pero yung mga baby, di ba? Yung mga children, ang bilis nila makakuha ng bagong language. Pero yung mga adolescent, set na yung language nila. Nagde-decline na yung language acquisition. Pero yung physical nila, pataas pa din. So, multidirectional. No, it happens on the same time. And then adults naman, they have increase in vocabulary, pero nagde-decline sila sa solving on unfamiliar problems. Diba? Pag hindi na masyadong aware yung adults dun sa problem nila, parang nahihirapan na sila. For example, technology. No, bakit yung mga magulang natin, yung mga lolo't lola natin, eh, hindi na sila makasabay sa agos ng teknolohiya, yung parang kailangan nila magpaturo. Paano mag-login dito? Paano mag-ano dito? Ganun sila. Diba? So, nahirapan na sila doon. Pero sa kanilang vocabulary, sa kanilang expertise, di ba? Nandun pa din. Pataas pa din sila. No? And then their wisdom can also be pataas. Pero yung kanilang problem solving and even sometimes yung physical ano nila, kunyari hearing, eyesight, medyo pababa. Di ba? As you can see, sa mga lalo na sa mga matatanda, yung mga talagang nasa 60s, 70s, 80s na pababa yung kanilang physical pero yung kanilang cognitive hindi naman necessarily pababa. Okay? So that is what Baltis meant when he said that development is multidirectional. Okay? So next, relative influence of biology and culture shift over lifespan. So, yung influence kasi, di ba, yung may debate, di ba, nature versus nurture, culture ba, o biology, di ba, may mga ganun. Pero sabi ni Baltis, tama naman kay lahat. Meron silang certain influence. Pero nagbabago yan every lifespan. For example, biology ang nagdo-dominate sa childhood. Sa infancy to childhood. Wala na masyadong pakialam yung culture doon. Pero pag pumupunta na sa adolescent, mas malaki ang influence ng culture. And actually, sa adolescent, both biology and culture. Diba? Kasi biology, hormonal changes and whatnot. And then sa adults, mas malaki ang influence ng culture kesa sa biology. Diba? Kasi nga, wala eh. Set na yung biology natin pag adults na tayo. Pero yung culture, nagbabago yan. And our culture, the economy, no, the history, it can really affect our way of life. Okay? So, mas nagiging focus tayo sa culture kasi, kumbaga sa culture, dun tayo nakakakuha ng support. No? Kasama din kasi sa culture yung government, di ba? Yung support ng government, social support ng mga kasama, di ba? Habang tumatanda tayo, mas nagiging dependent tayo dun sa kultura para mabuhay tayo. As opposed kapag adolescent tayo tsaka pag childhood tayo, mas dependent tayo sa biology, sa kinakain natin, di ba? Sa health natin and so on. Okay? Kasi kumbaga hindi tayo masyadong sa health kasi hindi naman natin kailangan ng gamot nung bata tayo. Pero pag tumatanda na tayo, kailangan natin ng gamot. And sino nagdadala ng gamot? Ang kultura, ang research. Diba? Mas nagiging influential si culture habang tumatanda tayo. And then next is development involves changing resource allocations. Ito yung nakikita natin na memes, 'di ba? Yung kapag bata ka daw, full of energy ka and full of money, ay low on money, 'di ba? At saka full of time. So marami kang time, marami kang energy, wala kang money pag bata. Pag matanda ka na, adult ka na or parang working, marami kang money, marami kang energy, wala kang time. 'Di ba? And then kapag matanda ka na, marami kang pera, marami kang pera, ano kasi yung isa ba? Basta marami kang pera pero wala kang energy. Ayun, marami kang pera, marami kang time pero wala kang energy. Okay? So yung mga resources natin, kailangan nating i-allocate ng maayos as we grow old. Kasi pag hindi natin na-allocate ng maayos yan, ayun, mahirapan tayong lumaki or mahirapan tayong mag-develop talaga into our full potential. So for in childhood and young adulthood, bulk of our resources typically goes to growth, no? Parang growth physical, growth in intellectual, psychosocial, 'di ba? Nag-i-invest tayo ng marami, 'di ba? Sa pagkakaibigan, sa pera, and so on. And then pag matanda ka naman, ang ginagawa mo is nire-regulate mo yung mga nawawala sa'yo. Nire-regulate mo yung pagkawala ng hearing mo, pagkawala ng sight mo, yung pagkawala ng energy mo, di ba? Sa midlife naman, balance lang. No? Maintenance and recovery. So merong term si Newgarten dyan, yung select, optimize, and compensate. No? So sa buhay daw natin, lagi natin ginagawa to. It's we select what is very beneficial to us or we select yung mga behaviors na parang gusto natin ginagawa and kailangan natin gawin for our resources, and then we optimize, no? I-optimize natin ano ba yung mga kailangan, ano ba hindi mga kailangan, and then pag hindi na natin talaga kaya, no, kahit anong select and optimize natin, nagko-compensate tayo. No, for example, pag matanda na tayo, hindi na natin kayang maglinis ng sobrang tagal sa buong bahay, eh magko-compensate tayo by paying other people to clean your house. Okay? So, yung mga ganun. So, lifespan development, involves changing resource allocations. So, nakikita nyo yun habang tumatanda kayo. No? So, ayun. And then, next, development shows plasticity. As I've mentioned kanina, no? Nag-iiba yung mga, ano natin, yung ating reception sa mga bagay-bagay. Many abilities such as memory, strength, endurance can be improved significantly with training, practice, and even in late life. So even in children, plasticity has limits that depends in part on the various influences on development. So ang usual na thinking kasi kapag bata ka, 'di ba? Mas plastic, 'di ba? Mas changeable yung mga bata. Pero hindi lahat ng bata ganun. Okay? And then may thinking din na kapag matanda ka na, wala na. You cannot teach new tricks to old dog, sabi nga nila. Pero hindi naman necessarily ganun kasi dami ko din kakilala na very ano sila, very adaptable sila sa change. No? Excuse me. So parang nakakasabay sila sa technology, ganyan, no? And then so on. And then meron akong makilala na bata-bata pa lang pero ayaw na nilang sumabay sa technology. Di ba? Hindi na sila makasabay sa technology. So, plastic talaga yung development natin. It really depends on the person then. And then, next is development is influenced by historical and cultural context as we've mentioned a while ago. Ay, hindi ko na ulitin yan. And then, again, if you have any questions or clarifications, don't be afraid to ask, no? So yung mga yan, yung mga yung mga principles of lifespan development. So tandaan natin yan, yung mga prinsipyo na yan kasi dadalhin natin yan hanggang sa mag-end yung ating klase about DevSci. And next is yung the significance of age, okay? Pag-usapan natin significance of age. This is also under lifespan development. So si lifespan development, hindi siya masyadong strict, no? Sa mga stages, sa mga, di ba, may isang four ages, di ba? Hindi siya masyadong strict doon. And yung kanyang leniency is nag-extend din sa age, okay? So, isa siya sa mga proponents ng age doesn't matter, okay? So, sabi, parang yung age talaga is not really, it's a big factor, but hindi naman siya limiting factor. Kapag hindi ibig sabihin na matanda ka na, eh, hindi ka makapag-learn ng bagong things. Diba nga, sabi ko dun sa plasticity, hindi naman ibig sabihin na bata ka, eh, wala ka nang alam. Hindi ka na pwedeng mag-contribute to society further. Hindi naman ganon. Diba? So, yung age talaga, it can contribute to a lot of things. And one one factor na tinitignan na related sa age yung happiness. Di ba? Age and happiness. Sinong mas masaya? Yung mga bata, yung mga matatanda? Or yung mga nasa gitna? So some research suggests it is positively correlated, meaning habang tumatanda yung isang tao, mas sumasaya siya. Meron naman nagsasabi na negatively correlated siya, na habang tumatanda yung tao, lumulungkot siya. And then may U-shape. Yung parang kapag bata, masaya. Tapos pag middle, malungkot. Pag old age, masaya. Kayo, palagay nyo, ano yung sagot? may idea kayo? Ano siya? Age and happiness, is it positively correlated, negatively correlated, or U-shape? No? Ako di ko alam. So, merong isang research dito, sabi, baby boomers, those who are born 1946 to 1964, it depends daw, no? They're reported being less happy than individuals born earlier, possibly because they are not lowering their aspirations and idealistic hopes as they age as earlier generations did. So, ayan, sumagot kayo. It depends, no? Ayan, parang sinundan niya yung advice ko kanina, no? On answering social sciences questions. Pero tama naman kayo. It really depends, no? It really depends on what? So many contexts that we've talked about a while ago. Diba? Ang dami nun. So, eto merong research daw. Sabi yung mga baby boomers daw reported being less happy, no? Compared sa mga individuals born earlier. Bakit? Kasi as I mentioned nga kanina, yung mga baby boomers, they're very optimistic. Okay, very idealistic kasi sila kasi lumaki sila sa period of abundance. No, nagbiglang nag-boom yung economy nung panahon nila. And ngayon na parang nag-bust na yung economy, pababa yung economy, medyo nahirapan sila mag-adjust. Okay? So yung mga baby boomers daw. Sabi ng research na to. Okay? So it really depends on so many factors. Okay? So conception of age, continuing the leniency of lifespan development in terms of age. According to some lifespan expert, chronological age is not very relevant to understanding a person's psychological development. So, anong ibig sabihin yan? Age doesn't matter. Basically. So, there are other ages kasi other than the chronological age. So, yung chronological age, it's just a standardization tool. No, parang kasi mabibilang mo yung age eh, di ba? Alam ba yung 365 years? Ay, 365 days. So, parang standardized siya. So, yung 1-year-old na bata at yung 1-year-old na isa, pares lang sila ng chronological age. Pero, hindi lang yun yung age kasi talagang nagmamatter. It's just a standardization tool. Para lang siyang ruler. Kumbaga, no? Ang totoong nagmamatter is yung mga ibang ages other than chronological age. So, ano yung mga yun? First is yung biological age. So, yung biological age, it is a person's age in terms of biological health. So, ano yung ibig sabihin yung biological age? Kasi, di ba, may mga tao na parang pagtitignan mo sila, mukha na sila matanda. Di ba? Yung mukha pa lang, mukha na matanda. And then, may mga iba naman na hindi sila mukha matanda. No? External pa lang yun. Pero that is not necessarily biological age. Ang biological age, it involves knowing the functional capacities of persons' vital organs. So, ang mga taong naninigarilyo, no, mas matanda yung biological age nila compared sa kanilang chronological age. Bakit? Kasi nga, medyo damage na yung mga lungs nila. Same with sa mga umiinom. Diba? Kasi nga, gamit na gamit, kumbaga, yung kanilang vital organs. Okay? And then next is yung psychological age naman, an individual's adaptive capacities compared with those of other individuals of the same chronological age. So, yung psychological age, ito yung psychological maturity, kumbaga. Okay? So, older adults who continue to learn are flexible, are motivated, have positive personality traits, control their emotions, and think clearly, are engaging in more adaptive behaviors compared sa mga ka-age mates nila. Okay? So, in psychological age, may mga taong mas matured, no? And kasi, for example, yung mga matatanda, usually yung chronological age na matatanda, nagde-decline na yung kanilang cognitive abilities. Pero may mga tao na mas mataas yung psychological age nila, mas bata yung psychological age nila kasi mas flexible pa sila compared sa usual na mga matatanda. Okay? So, meron din ganyan. So, kanyari, mga bata pa lang sila, pero ang matured nila mag-isip. Diba? Ibig sabihin, yung psychological age nila, mas matanda. Okay? So, ganun siya. Okay? So, ganun yung psychological age. And then, meron pa bang isa? O, meron pang isa. Yung social age. So social age, this refers to the social roles and expectation related to a person's age. So consider a role of a mother, no, and the behaviors that accompany the role. So social age, ito yung ano ka ba, saan ka na ba sa society? Student ka pa ba? Postgraduate student ka, master's, PhD, no? Magulang ka na ba? Grandparent ka na ba? So yan, social age yung mga tawag dyan. And from a lifespan perspective, an overall age profile of an individual involves not just the chronological age, but also biological, psychological, and social age. So what do we mean by that? For example, a 70-year-old man, chronologically 70 years na siya, so 365 times 70 days old na siya, might be in good physical health in terms of biological age, so mas bata ng konti. Kasi nga maganda yung, wala siyang bisyo, so maganda yung vital organs niya. May be experiencing memory problems and not be coping well with the demands placed on him by his wife's recent hospitalization. So yung psychological age niya medyo tumatanda kasi marami ng demands sa kanya. Pero meron siyang mga friends with whom he regularly plays golf. So yung social age niya medyo okay pa. Okay? So yung age para sa mga lifespan developmentalist is not just a number. They are numbers. Okay? Marami-rami ang conception ng age sa mga developmentalist. So, tinitignan din natin yan. Okay? Di ba ang saya ng, ng developmental psychology? So, as you can see, no? Ito na yung last slide. Yung development ng isang tao is very complex. No? Maraming mga factors, maraming mga context, maraming mga kinoconsider bago tayo magbigay ng judgment or magbigay ng kung ano man sa research natin. No? So, yung mayroon mga matataas nga IQ, sir, nagde-decline ba yung cognitive ability nila or maintain lang? Depende. No? Yan na naman sa depende. No? Depende kasi, for example, yung IQ na yan, usually na-maintain yung verbal knowledge, yung crystallized knowledge na tinatawag, na-maintain yan. Pero along the way kasi, no, pwedeng mag-decline yung kanilang fluid intelligence. No, yung solving novel problems. Okay, kasi sa age pababa talaga yung novel, yung fluid intelligence. Yung tapos yung verbal intelligence or crystallized intelligence pataas yan. Okay, yun yung normative. Now, of course, it really depends on the psychological age or the even the social age of the person, kasi kung yung psychological age niya, no, sige, mataas yung IQ niya pero ang daming pressure ang binibigay sa kanya kasi nga sobrang talino niya and what not. So, ang tendency, baka ma-depress siya. Diba? Usually, mga tao mataas ang IQ, sila yung mataas ang chance ma-depress. So, it can hamper, no? It can affect the IQ of that person as he ages. Okay? As you can see, ganun ka-connected, ganun ka-contextual base yung development ng isang tao. Hindi lang siya isang bagay. Hindi ibig sabihin na mataas ang IQ mo ngayon, eh mataas ang IQ mo kinabukasan or after 5 years. It really depends on so many contexts in your life, no? Sa family, no, sa history, may malay mo bigla siyang tamaan ng kung ano mang non-normative event, 'di ba? So, marami talagang mga iniisip, marami talagang tinitignan, no? Before natin i-analyze or before natin bigyan ng judgment or bigyan ng conclusion yung development ng isang tao. Okay? So, sobrang dami niya. Sobrang ang dami natin kino-consider whenever we are trying to look at a person in a developmental perspective. Mas complex pa siya compared sa TOP. Halos sumasabay siya sa complexity ng abnormal psych. And actually, if we will combine the two, no, yung ABSCI and DEBSCI, they have their own similarities and differences, no? Same sila na laging context ang tinitignan ng isang tao. So, yun yung lagi nating tinatandaan sa sa conception or sa development ng isang tao. From womb to tomb, there are so many so many branches, so many influences, so many things that can really influence a person's development. Okay? So, tapos sa mga influences pa na yan, may mga kanya-kanyang timing yan, no? May mga kanya-kanyang period yan. So, mas nagiging complex siya sa mga ganong klaseng ano. That's why child rearing, no? Making a child, making a human being is a very hard task, a very difficult task because you are parang tinitignan mo lahat ng mga pwedeng maka-influence sa paglaki ng anak mo. Kaya nga, ano, if you will think about it, ang hirap magpalaki ng bata. No? Tapos, ang daling magkamali sa isa or dalawang influences. At least, isa or dalawang influences sa buhay. Kaya, bago kayo mag-anak, pag-isipan nyo muna. Kasi, yung mga influences na yan, usually they are beyond our control. What is within our control is our ability to to be a good mother or a good father, but being a good mother or being a good father is really a relative term. Akala natin tayo, good father tayo, good mother tayo, but sa perception ng bata, hindi. Kasi there are so many concepts or there are so many influences, no, that can really affect their way of perceiving things. Diba? So, sabi nga ni Shang-Shang, ayan, wag na lang mag-anak. Kaya nga, di ba, sinasabi nila, no? Hindi ko alam kung sa amin lang, parang binibigay ang DevSci subject sa mga taong or sa mga teachers na meron ng anak. Parang, what? Parang di naman yata requirement na magkaanak ka bago maintindihan yung DevSci, di ba? Mas parang, ano naman nun, ang ages naman, ang social ages naman nun, di ba? Mag-aral na lang po tayo, sir. Tama yun, mag-aral na lang tayo. But, anyway, that's it for our first two lectures, no, sa ating DevSci. I hope nagkaroon kayo ng interest, no? Nagkaroon kayo ng renewed passion for learning this subject, and I hope magkaroon tayo ng, kumbaga, at least now, no, we have an idea kung ano ba talaga yung DevSci, para saan ba yung DevSci, and paano ba makakatulong yung DevSci sa atin as a professional and sa atin as a person, a human being, no, that is living in this world of chaos and context. Okay? So, do you have any questions or clarifications before we end this session? Sige. So, I hope you enjoyed our lecture. So, I hope you enjoyed our discussion. And later, meron pa tayo. So, theories and research naman tayo later. Hindi ko lang kung matatapos natin. Pero sana matapos natin para mas organize yung mga susunod nating lessons. Okay? With that, thank you for listening. Hope you enjoyed and have a great lunch. Sana masarap ang ulam natin. Good day and bye-bye. Good day. See you. Thanks. It's nice. Nag-enjoy kayo.